Hello guys! Ito ang Yamaha Fino, upgraded into 196cc. Tara, tignan natin kung paano naging 196cc. Ito ay isang Yamaha Fino 115cc, upgraded into 196cc, 63mm bore, 63mm stroke. Square engine siya. Naka 7.5 lift na cam, Genrix racing cam, 6331 MTRT head. Naka water cooled. Sa panggilid naman tayo, JVT clutch lining at naka HIRC racing pulley. Kaya malakas siyang umarangkada at malakas dumulo. At build ito ni tito ko, Geno Mascareñas, expert sa mga Mio at owner ng Genrix Motor Shop, located at Kutkut, Tarlac City. Siya nga pala, ito ay isang circuit concept kasi mukhang pang circuit ang dating. May strut bar kasi. Okay, bye-bye!